Magandang hapon po mga kapatid sa pananampalataya. Ngayon po ay linggo ng mabuting pastol. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Pamilya ni na Feli Ebreo, Josie Soto, Pamilya ni na Mirna Ulyege, Pamilya Cura, Gabriel, Melita, Gary, pamilya ni na Lori Jimenez, pamilya ni na Jonathan at Annabel Suplico, pamilya Resurrección, Asian Montessori Family for the school year 2020 and 2021, Mr. and Mrs. Kenneth Gimotia. Para sa karawan ni Norman Pinlac San Roman, para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Direk at Flor Sanchez, pamilya Paldeng, Maureen Pagito, Ani Rason, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, pamilya ni na Yolanda Ramos, Rika D, Trina Yason, Daryl Francis Sanchez, pamilya ni na Michael at Nida Orquico, JB Aison. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverendo Monsignor Greg Vega, John Louis Pagito, Licero Pagito, Carmelita Tiglao, Jesus Navarro, Nilo Odan, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Emilio Guevara, Alex Pagito, John Michael Pagito, Aldrin Miranda, Riayu de Leon, Benson Ong Sr., Cleopas Guevara, Kit Lopez Nuki, Pamilya Kilantang, Douglas Tyron Leiva, Carolina Samuelito Leiva, Cesar Leonard Guzman, Archibald Guzman, Lucila Cesar Tan, Christian Paulo Villalon, Yasmina Villalon, Elizabeth Alarcon, Gino Libid, pamilya ni na Alice Florentino, Manuel and Connie Lagman, Natividad Bautista, Elizabeth Esguera, John Lenin, Rodel Banares, A.D. Bella Isaac, at Enrico Hison, pamilya ni na Erwin. Para sa ligtas na paglalakbay ni Garil Cura at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Reverendo Padre Emerlito Ermer Simbulan, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Eusebio, Francisca Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Melencio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Pasita Jeronimo Sita, Pepito Layug, Oliver Pineda, Teresita Castro, Gerald Amado de Mata, Demetrio Simon, Amado at Estela Layag, Nancy Ocampo, Jesse Cordero, Erlinda Manansala, Joyce Del Rosario, Belarina Aison, Leoncio Lagason, Teresita Manansala, Herminio Reyes, John Lenihan, Nicolas Lansangan Jr., Catalina Santiago, Lerma Chotico, Jesus Secadron, Juan Manasan, Juanito Cagyat Jr., Salud Cagyat, Marcos Rivera, Rolando Cristobal, at mga kaluluwa sa purgatorio. Ganon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yesukristo, pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya'y sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, akayin mo kami upang kami mapabilang sa mga maliligayang kapiling mo sa kalangitan, upang sa pagsunod namin bilang abangkawan, kami ay makarating sa sinapit ng pastol na idinangal, na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro na puspos ng Espiritu Santo. Mga pinuno at matatanda ng bayan, kung sinisiyasat ninyo kami ngayon tungkol sa kabutihang ginawa namin sa lumpong ito at kung paano siya gumaling, talastasin ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito'y nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesucristong taga Nazaret. Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling pinuhay ng Diyos. Ang Jesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Kay Jesucristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinibigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, batong dating tinanggihay, siya pang naging sanligan. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. O pasalamatan ang Diyos na Panginoon, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Mabuting di hamak na doon sa poon magtiwala ako, kaysa panaligan yaong mga tao. Higit ngang mabuting ang pagtitiwala sa po'y ibigay, kaysa pamunuan ang ating asahan. Batong dati tinanggihay, siya pang naging saligan. Aking pinupuri, ikaw, Panginoon, yamang pinakinggan, dininig mo ako't pinapagtagumpay. Ang batong natakwil na nanangagtatayo ng tirahang bahay, sa lahat ng bato'y higit na mahusay. Ang lahat ng ito, ang nagpamalas, ay ang Panginoong Diyos. Kung iyong mamasdan, ay kalugod-lugod. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Ang pumaparito sa ngalan ng poon ay pagpapalain magmula sa templo. Mga pagpapalay kanyang tatanggapin. Ikaw ay aking Diyos, kaya naman ako'y nagpapasalamat. Ang pagkadakila mo ay ihahayag o pasasalamatan ang Diyos na poon, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga pinakamamahal, isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos. At yan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan.
hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos. Ngunit, hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam natin sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin Siya sa Kanyang likas na kalagayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat, ako'y pastol na butihin, kilala kong tupang akin, ako'y kilala nila rin. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Ako ang mabuting pastol." Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ang upahan ay tumatakas kapag nakikitang dumarating ang asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa. Palibhasa ay hindi siya pastol at hindi kanya ang mga tupa. Kaya't sinisila ng asong gubat ang mga ito at pinangangalat. Tumatakas siya, palibhasa'y upahan lamang at walang malasakit sa mga tupa. Ako ang mabuting pastol. Kung paanong nakikilala ako ng Ama at siya'y nakikilala ko, gayon din naman nakikilala ko ang aking mga tupa at ako na may nakikilala nila. At iniaalay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Mayroon akong ibang tupa na wala sa kulungang ito. Kinakailangang sila'y alagaan ko rin. Pakikinggan nila ang aking tinig. Sa gayon ay magiging isa ang kawan at isa ang pastol. Dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat iniaalay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong muli. Walang makakukuha nito sa akin, kusa kong itong ibinibigay. Mayroon akong kapangyarihan, ibigay ito at kunin uli. Ito ang utos na tinanggap ko sa aking Ama. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo. Ipinagdiriwang po natin ngayong linggong ito ang kapistahan ng Butihing Pastol. Today we are celebrating the Good Shepherd Sunday, and our Lord Jesus Christ is perfectly described as such, a good shepherd, mabuting pastol, mayap, pastol,
Nga tamo, kingamanong siswan tamo. Mayroon pong isang magandang kanta na pangsimbahan. Kung minsan naririnig ko po itong kinakanta ng mga koro, lalong-lalo na kapag umabot na ng 4th Sunday of Easter sa bahagi ng komunyon. At kung minsan din po ito'y naririnig ko na ipinapatugtog din po sa mga simbahan o sa mga parokya bago ang pagdiriwang sa Santa Misa. The title of the song is Ang Panginoon ang Aking Pastol. Ang Panginoon ang aking pastol. Sabi po ng lyrics nito, ang hawak niyang tungkod ay siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, siglat, tanggulan ko. Ang hawak niyang tungkod ay siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, siglat, tanggulan ko. Alam po ninyo noong panahon ni Jesus, the shepherds during the time of Jesus, kapag kasama nila yung mga tupa nila, sila yung nauuna. Nangunguna sila, up front dapat sila. Why? Because they have to protect the sheepfold against the wolves. Nakahanda ang mga pastol. Hawak-hawak nila yung baston nila, yung tungkod nila. At siyempre, sinusundan sila ng kanilang pinapastulan ng mga tupa. Heto pa. Noong panahon din po ni Jesus, kapag kagabi na, alam ninyo, pag gabi na, ang mga pastol hindi natutulog yan. Bakit? Kasi po sila yung nagsisilbing mga bakod o padero, pintuan ng mga tupang kanilang pinapastulan. At ito'y kanilang pinoprotektahan sa mga laban sa mga mababangis na hayop. They will be ready to protect the sheepfold and ready to die for them. Handa ang mga pastol. They have in their staffs, ready to fight off against these bad enemies. Like what I've said a while ago, our Lord Jesus Christ is perfectly described as our good shepherd. Butihing pastol. Mayap-yapong pastol, nga pong Ginoo kay katamong tupa na, oy tayong tutu. Oy tayong tutu. Marahil po sa buhay natin ngayon, kahit pa man din siguro noon at ngayon, marahil ang dami na po nating maituturing na mga nagsilbing mga tungkod sa buhay natin. Marahil ang dami na sigurong mga taong alam natin, kilala natin, malapit sa atin, na sila yung nagsilbing mga tungkod sa buhay natin. Pansinin po ninyo, sino po kadalasan ang mga gumagamit ng mga tungkod? Di po ba yung mga matatanda? Yung mga matatanda, lalong-lalo na, yung hirap maglakad sila, yung hirap maglakad, sila yung humahawak ng mga tungkod. Pero hindi po literal na tungkod ang tinutukoy ko dito. Yung mga taong nasa edad na, lalong-lalo na, yung mga matatanda na, yung pinagdaanan nila sa haba ng kanilang buhay, yung mismong buhay nila, mga karanasan nila, yon ang magsisilbiring tungkod sa atin. Sa ating mas nakababata kaysa sa kanila. Their own lives and their own wisdom are our staffs. Normal na po. Normal na minsan sa isang pamilya. Normal na po sa pamilya kung minsan dumarating talaga yung pagkakataon na may alitan, may hindi pagkakaunawaan. Sa mga magkakapatid na lamang po. Ang alitan, normal na yan. Sa mga magkakapatid, sa isang pamilya, yung di pagkakasundo, di pagkakaunawaan, normal na yan. May kaklase po ako. Itong kaklase ko malapit sa akin. Kaibigan ko. 4 po silang magkakapatid. Ulilang lubos na po sila sa mga magulang nila. Namatay ng mga magulang nila. Minsan na ikwento po niya sa akin, na i-share niya sa akin, itong problema nila, yung sigalutan nilang mga magkakapatid. Kwento po niya sa akin, sabi ng kaibigan ko, Among alam mo, meron kaming di pagkakaunawaan, sigalutan, away ngayon ng mga kapatid ko. Among ako yung bunso. Pero yung lupang iniwan sa amin ng mga magulang ko, pinag-aawayan namin. Sabi po niya sa akin, kwento niya, karing mi kakapatid, balo yo po, ini tutu. Potang gabun ing pisasabihan. Akit mula, ugali, ring mi kakapatid. Ale?
Halos, makanyan. Sa dati kong parokya, ganyan eh. Lupa ang pinag-uusapan, awayan. Sa mga mismong pamilya, magkakapatid pa. Yun nga po, sabi ng kaibigan ko, bunso ako, among. Pinag-aawayan namin yung minana naming lupa galing sa mga magulang ko. Hindi kami nagkakasundo sa partihan sa mana sa lupa. Ito po yung maganda dito. Minsan, among, sabi niya, habang nag-Facebook ako, nakita kong bigla sa timeline ko ang larawan ni tatay at ni nanay. Nakita daw niya yung picture ng tatay niya at nanay niya. You know what I did, among? Sabi niya, I sent it to my siblings and told them, hayan, ang picture ni tatay at ni nanay. Kahit patay na sila, parang sinesermonan nila tayo ngayon, sinasabihan nila tayo ngayon, na huwag tayong mag-away-away. Lupa lang yan. Dapat tayong magkasundo, dapat magmahalan tayo. Sabi po niya, walang imik daw ang mga kapatid niyang mas matanda sa kanya. This is the stuff of their old parents who died. And this is also the stuff of many people who are old and have this kind of wisdom. Sila yung pinapakinggan. Kaya po tayong mga nakababata, mga bata, ita mong mas makayanak kitang anak. Nang kahit pakaramdaman talaga ring matwata mo eh. Uling makabano delanan king bieren. Ing mong karanasan da miyayaliwa na, baluda na, at inong sapatabelwan. Sila yung dapat pinapakinggan, sila dapat yung tinutularan, sila dapat yung sinusundan. Why? Because when you listen to the wisdom of the old, you can never go wrong. When we listen to the wisdom of the old, we will never go astray. When you listen to the wisdom of the old, you will never be taken and eaten by these bad wolves in life. Eta mo po maliliking biye. Potang ding pakiramdaman tamo, ding makatwa tamo, kingagatamong pamibiyebye. We will never take the wrong direction if we follow the stuff of these people who are the good shepherd to all of us. Meron daw pong isang anak, isang bata, 12 years old siya. Sa kasamang palad po, may malubhang karamdaman ang batang ito, itong anak. May cancer po siya. Siyempre kapag may pinagdadaanan ang isang anak, lalong-lalo na kapag kasakit yan, ang unang durog na durog ang puso, walang iba ang mga magulang niya. Durog na durog ang puso ng nanay niya. Ang higit na nasasaktan sa kalagayan nitong bata ay walang iba kundi ang kanyang ina. Ang dami daw tanong ng nanay niya, at ang pinakamalaking tanong daw niya sa Diyos ay ito, sabi po niya, "Oh Lord, why did this happen to my son? He is a good son, he is a loving son. I do not believe, Lord, that he deserves to have this kind of sickness." Sabi ng nanay na ito, nagsusumamo siya sa panalangin niya sa Diyos. Hindi niya batid, hindi niya pansin, narinig siya ng anak niya. Alam po ninyo ang sinabi ng anak, itong bata sa nanay niya? Sabi po niya, "Mom, Mommy, this sickness cannot take away Jesus from me. This sickness cannot take away Jesus from me." The son knew his stuff. Alam niya ang tungkod niya. And his stuff is God. Bilang panghuli po sa homilya ko, madalas po kayong mga tao, kayong mga parokyano, madalas lumalapit po kayo sa aming mga pari ninyo, sa aming mga pastol ninyo. Ikayong tao, ikayong parokyano madalas lalapit kayo kay kaming pariyo. At nakuking katas ing pamanangalyo kay kami anting pastolyo. Tutupo, nengkay mayap kami, ikaming pari, pero nengkay ali. Tutupo, nengkay mayap kami, ikaming pastolyo. Nengkay mayap kami, pero nengkay makasumpong kami, makatopak kami. Pero ang tanong dito, bakit pilit pa rin kayong lumalapit sa aming mga pastol ninyo? Bakit kaya pilit pa rin kayong lumalapit sa amin, sa aming mga pari ninyo kayo? You know what? Looking for answers? Lumalapit kayo sa aming mga pari ninyo, sa aming mga pastol ninyo, kahit madalas
hindi rin namin alam ang kasagutan sa inyong mga katanungan. Pero ginagawa pa rin ninyo ito. Lumalapit pa rin kayo sa mga pastol ninyo. Bakit? Because you know that we know where to look to. Because you know that we know where to look to. We are always looking at God, ang tungkod ng Diyos. So, this Good Shepherd Sunday invites us all for whatever things that we do not understand right now, and for whatever reasons that we see in our lives which are sometimes left unanswered. My dear friends, just look at the stuff of God. Ang tungkod natin sa buhay ay walang iba kundi ang Panginoon, ang Diyos. Sabi nga po ng kanta, ang hawak niyang tungkod ay siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, siglat, tanggulan ko. Ang Panginoon, ang aking pastol, pinagiginhawa niya tayong lubos. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak na Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinararon ng mga yumao. Nang may 3 araw, nabuhay na muli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos samang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula, paparito at uhukom sa mga nangabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa Ama, ang dakilang pastol, nang may pagtitiwala sa kanyang pag-ibig sa atin. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa Santo Papa, mga obispo, pari, diakono at reliyoso, patuloy nawa silang tapat na pastol ng kawan ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno sa ating lipunan, matularan nawa nila ang halimbawa ni Kristo, ang mabuting pastol na laging kapakanan ng lahat ang hangad. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga naliligaw ng landas dahil sa kasalanan, masundan nawa nila ang tinig ni Jesus na muling nabuhay upang maakay sila sa landas tungo sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga may sakit, madama nawa nila ang pagmamalasakit ng Diyos sa pamamagitan ng mga nangangalaga sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga yumao, makamtan nawa nila kaningningan walang maliw sa piling ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, Familia ni Feli Hebreo, si Josie Soto, Familia ni Mirna Uliege, Familia Cura Gabriel Melita at Gary, Familia ni Lori Jimenez, Familia ni Jonathan at Annabel Suplico, Familia Resurrection, Asian Montessori Family for the school year 2020-2021, at si Mr. at Mrs. Kenneth Kimotea. Para po sa ka-anibersaryo ng kaarawan ni Norman Pinlac San Roman, para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Familia ni na Lenny at Evelyn Malang, Familia ni na Derek at Flor Sanchez, Familia Paldeng, Maureen Panggito, Ani Razon, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela,
pamilya ni na Yolanda Ramos, Rica D., Trina Yazon, Daryl Francis Sanchez, pamilya ni na Michael at Nida Urquico, at si Javi o JV Aison. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverendo Monsignor Greg Vega, John Louis Panguito, Licerio Panguito, Carmelita Tiglao, Jesus Navarro, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Emilio Guevara, Alex Panguito, John Michael Panguito, Aldrin Miranda, Ria Yu De Leon, Benson Ong Sr., Cleopas Guevara, Kit Lopez Nuki, Familia Quilantang, Douglas Tyron Leiva, sina Carolina at Samuelito Leiva, si Cesar Leonard Guzman, Archival Guzman, si Lucila at Cesar Tan, Christian Paulo Villalon, Hiasmina Villalon, Elizabeth Alarcon, Gino Libid, pamilya ni na Alice Florentino, Manuel at Connie Lagman, Natividad Bautista, Elizabeth Esguerra, John Lenin Han, Rodel Banyares, Heidi, Belia, Isaac at Henry Erico, Hizon at ang pamilya ni na Erwin. Para sa ligtas na paglalakbay ni Gary Cura at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Reverendo Padre Ermelito Elmer Simbulan, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Eusebio Francisca, Emiliano Sr. Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Pasita Jeronimo Zita, Pepito Layog, Oliver Pineda, Teresita Castro, General Amado de Mata, Demetrio Simon, Amando at Estela Layag, Nancy Ocampo, Jessie Cordero, Erlinda Manansala, Joyce Del Rosario, Belarmina Aison, Leoncio Lagazon, Teresita Manansala, Herminio Reyes, Jan Lenihan, Nicolas Lansangan Jr., Catalina Santiago, Lerma Tuico, Jesus Secadron, Juan Manasan, Juanito Cagiat Jr., Salud Cagiat, Marcos Rivera, Rolando Cristobal at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din po, isama rin natin sa ating mga panalangin para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, at para rin po sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa coronavirus, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Atin pong idalangin ngayon ang ating sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, ginagabayan mo kami sa matuwid na landas. Bigyan mo kami ng kapanatagan, pagtugon mo sa mga panalangin aming hinihiling sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong kami ay magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak, upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming lighayang walang maliw sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubo sa aming lahat. Naghahaing walang humpay, ang anak mong minamahal, upang magkasalusalo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus. Ang sa krus ipinako ay buhay lagi bilang handog. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng danang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan ay kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, lalong-lalo na sina Reverendo Padre Hermelito Elmer Simbulan, Reverendo Padre Marcelino Miranda at Norma. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating butihing pastol, dumalangin tayo ngayon sa panalangin itinuro mismo ni Jesus sa atin.
Hiniling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Jesucristo, ang ating mabuting pastol. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Sino man sa aking mananahan, mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y magbunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Tingnan mo sa dilim at pagkabaan. Ang kaibigan'y mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring Piling ko na kayo ay magmahalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Tingnan mo sa dilim at pagkabaan. Ang kaibigan'y mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Pinipilit at pinito upang mahalin, nang mamunga't umabot manatili. Umalokot, mamungalong masagana, magalakang walang hanggang ipagmamahalan. Mula ngayon, kayo'y aming kaibigan. Tingnan mo sa dilim at kaibigan'y mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, Ikaw ang butihing pastol na nagtataguyod sa amin
kaya't kaming kawan mo ay iyong tangkilikin. Pakundangan sa dugo ng anak mong dumanak, upang kaming lahat ay iyong mailigtas, marapatin mong kami makarating sa pastulan na inilalaan mo sa amin ngayon at kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa maikling announcement. We are a few days away from the month of May, as May starts this coming Saturday. May is the month of Mary. It is dedicated to the Blessed Virgin Mary, who said yes to God. In our parish, we highlight the commemoration in the whole month of May with the daily recitation of the Holy Rosary, with scriptural reading and Marian songs, followed by the flower offerings to our Blessed Virgin Mary. On Mondays to Saturdays of May, we start at 5 o'clock in the afternoon with the scriptural rosary, followed by the flower offering to the Blessed Mother. On Sunday, we start at 4 o'clock in the afternoon to give way to the 5 p.m. Mass. Coordinators of mandated organization are requested to inform the members of their schedule for the scriptural rosary and flower offering. May we also invite you, our parish community, to join us in these May activities of our Blessed Mother. Thank you. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo po kami.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Sa dakilang kapistahang ito ng Pasko ng muling pagkabuhay ni Jesucristo, kayo naway pagpalain ng makapangyarihang Diyos at sa tanang kasalanan ay Kanya nawang ipagsanggalang kayong nagdiriwang ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo, pinagkalooban kayo ng Diyos ng kagalingan at kaligtasan. Puspusin nawan niya kayo ng kawalang kamatayan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Matapos ipagdalamhati ang pagpapakasakit ni Jesucristo, ipinagdiriwang natin ang maligayang Pasko ng pagkabuhay ng mga tao. Pasapitin nawan niya kayo sa kagalakan, sa kanyang kapistahan, sa kalangitan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At sumainyo ang Panginoon At sumainyo at rin. pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.